Anong karapatan mo pareho dyan? Anong yung kita? Hoy! Anong karapatan nyo magsama-sama dyan? Kaya ba nakapuyo dito sa Earth? Mga ulang hiya kayo, nagdumog na kayo dyan, naglalis-lalis kayo, nagunay na kayo. Kami dito, makatulog kami, hindi kami makatulog. Baka pang lubago na may maliog nyo dyan, ha? Napakasaba ninyo, napakasamok nyo, adlaw-adlaw na lang dito sa ating squatter area. Wala na ng peace of mind dito. Kaya depression ang mga tao dito dahil sa inyo ba? Ha? Kaya ganang pamilya nyo dra, magsigig lalis, magsigig unay. Imong asawa palahubog, ikaw chismusay, imong anak. Mga daotok-utok. Magpatulog naman kayo. Mga walang hiya kayo, ha? Napakakapoy na ng kinabuhi namin. Magkasugakod kami adlaw-adlaw. Maggubot bang aming pamilya dito dahil sa inyo. Shut down your face! Hold that!